ngayon para sa ikalimang kalahok ng Rap Song Competition ng Giniling Festival. Unang parte ng Bahay Katay. Palakpakan natin mula sa Caloocan, si Ryke! Yes, sir. Hey. Gandang gabi po sa lahat ng dito. Yeah! Hey! Ah! Yeah! Hey! Sana po magustuhan niyo to, yeah. Yeah, 1, 2. Yo, handa ka na ba? Marinig yung 16 na bar, pero ito ay kakaiba. Di tulad ng iba, di ko ay katotohanan na. Mga duwala ng iba, ako'y halimo na nagbabalang kayong mabait na tao, kaya madalas nagbabalang kayo. Sarili ko ay yakin nila yo, para malaman ko sino man tunay ang kahit tumayo. Mag-isa, di naman kailangan laliman o bilisan. Bakit pa kailangan gawin pala isipan? Kung kaya naman sabihin ng diretsyan sa simple salita para lang maintindihan, diba? Huwag natin pahirapan ng nakikinig, bumibili, nanginginig, bumibilip sa mga hawitin na sinasira sa puso nila at dinidiptip. Kung po si Jose na ng araw, nagbakasakali mahanap, sarili at hawak, mikropono na ang katotohanan sabay pangunawa malawak. Sa aking pagtapak sa hentablado, bago pa ako magsarado ng paningin, pananaw ko'y huwag salingin. Pagbabago, ang sinisigaw ng batang tagabaho. Ang tanong ng tao ay sino ba ako? Anong kapo? Kanang galing? Ikaw ay bago. Matagal na ako nagmamatsyag, kahit baguhan lang ang bansag. Di na kailangan magbuhanap ako sa bata ang mga komento ng tanyag. Oh! Hey! Itong kanta to, alam ko sa hip-hop industry marami tayo nito eh. Kaya alam ko, sana makarelate kayo kasi lahat tayo parang meron nito sa panahon na to. Check. Malaki na raw aking pinagbago sa aking pagkatao. Pagkatapos makawala sa aking mga gapos, kaya halos sugat na galos. Boses ko na napapaos, nakasisigaw na hindi bibitaw. Iyaan mo muna makatapos sa hirap ng dinaanan, tayo ng alalahanin. Bago ko kuhusgahan, subukan mo ng kilalanin, kasi napakadali lang ng ginagawa mo. Sa kapwa mo wala ka namang natatamo. Sino ka? Makapagsalita ka sa'kin. Nasaan ka ng buhay kay nasa bingit ang alangan. Di ko nga matandaan kung ako'y iyong napakain. Dinaanan ko'y alam mo pero di kayang lakarin, kasi nakita mo lang tapos nakwento mo lang. Hindi mo naranasan kadalasan nangyayari sa'yo'y puro kamalasan. Ang tahasan kung sasabihin sa'yo hikahamon sa pansin. Wala ka na bang ibang alam na gawin? Kaya di na ako nagtaka kung bakit nandiyan ka pa rin. Minsan naisip ko na din, ito ay palampas eh, pero mahal kita't maaari mo rin baliktarin. Di ko mawari kung bakit gantong nangyari. Pagkatao mo pala'y magkukunwari. Siguro nga ay hindi na talaga kayo mawawala. Sa bawat pagkangat maiinap. Di ko malaman kung meron kang ganito kaya ingit. Hindi ka umiimik, siguro'y parehong nabanggit. Pag-iisip mo ay isang nakakahawang sakit, o sadyang mapang-aking ka lang parang lahi na singkit. Di ka ba natutuwa pag may nangyaring maganda? Halangang yung kaluluwa at paurong ko dumanda. Yokong magtunog mayabang at magpapakumbaba. Kumbaga ako'y angat kaya lagi mong binababa. Di ako nagpapanta pero sa kabilang banda di ko hahayaang pagkakoy ilubog ng talangka. At kung di ka pa magdalawang isip sa'kin magtangka, inangata ko lang ang mga katulad mo sa dampa. Ang tulad mo ay lapa, walang patutunguhan. Lula ng kalungkutan ay pagbubuwat ng upuan. Taong nagingit-ngit sa biyaya ng kasalukuyan. Tatanda kang mag-isa, tulak ang sarili sa tuyan. Totoo po yan, hindi ako nagbibiro. Sila'y dating kaibigan ko at malay nyo meron din sa paligid nyo. Gagawin lahat para ikay balik na rin, ngunit puno na ang salop, ayoko nang palampasin. Di ko mawari kung bakit gantong nangyari. Hey! Pagkatao mo pala'y magkukunwari. Siguro nga ay hindi na talaga kayo mawawala. Sa bawat pag-angat may hihila ko. Hey! Hey! Di ko mawari kung bakit gantong nangyari. Yes sir, maraming salamat po. Yeah, yun po si Ryke. Tungo tayo sa ating hurado. Sparo. Yo. Ryke, okay naman yung ginawa mo. Maganda yung pasok. Kasi yung, ayan, sa style mo, sa forma, may dating na agad. Parang si Curse 1, nung unang namit ko si Curse 1, ganyan eh. May nakalatas kalbo, di ba? O, tahimik. Yung sa pag, suwabe naman yung mga pasok, pati pagpili mo ng beat, maganda. May kakaiba sa'yo. Siguro parang napansin ko lang, parang hirap ka sa pagbigkas ng Tagalog. Ano ka ba? Saan ka ba mas komportable? Hindi, medyo, ewan ko, parang slang daw, sabi na. Oo, parang medyo slang kasi yung bigkas eh. Okay naman, tapos yung paningin ko sa'yo, parang yung mga hugot, sa mga hugot mo yung tungkol sa inspirasyon, determinasyon, maganda yung pagkakapasok. Tapos, parang si Keja, pero mas mababaw lang yung bato. Pero ganun, maganda, may kakaiba sa'yo. Salamat po. Smugglaz. Sa akin, solid quality talaga yung lyrics mula umpisa. Mula umpisa pa lang, talagang kumaagat na yung mga lyrics niya. Pinapakinggan ko talaga. At yun, sobrang pasok sa akin yung tema mo. Saka yun yung sinasabi kong kakaiba na di mo masasabi sa dating niya kung ano yung kakantay niya, di ba kanina? Pero yung pala. Yun nga, siguro sa pagbigkas lang ng konti. Pero sa akin, hindi naman yung sinira yung performance mo eh, kahit paano. Malakas pa rin siya para sa akin. So, yung kabuuan, sa akin yung kabuuan ng kanta, solid siya. Ang ganda ng concept, ang ganda ng chorus. Saka yung masustansya yung pagkakasulat mo. Yun lang. Maraming salamat. Third blow. Masustansya. Oh, masustansya daw, sabi ni Smug. Dahil pag pinakinggan mo siya, pag kumanta siya, parang papakinggan mo siya eh. Hindi yung parang, wala lang, alam mo yun. Pero para sa akin lang ulitin ko lang una, di ba, live. Oo, natural, may isasabi, may mag-aamali. Pero yung isa sa tinitignan din namin, tinitignan ko yung itsura mo, paano mo i-presenta yung sarili mo eh. Kasi rapper, una sa lahat, rapper ka eh. Pag sinabing rapper, masaya lang yan. Hindi naman basta akong singer lang yan, umasot lang ako. Kailangan mo ng karakter eh. Si Ryke may karakter agad nung pag nakita mo ba lang, alam mo na yung, oy, may kakaiba rito. Yun. Crush mo agad na. Crush ko yan, pare. Antayin mo, may mga nalabot per sight ata ako, pare. Medyo lang. Sino ba? Ito may karakter daw to sa gilid. Ne, pero si Ryke, magaling si Ryke. Although may sabit ng konti, pero okay pa rin. Ayun. Salamat mga judge. Salamat bro. Ryke. Salamat.